Patay ang 4 na construction worker habang sugatan ng 3 iba pa matapos gumuho ang lupa sa isang construction site na ginagawang bahay sa Barangay de la Paz, Antipolo, Rizal. Ayon sa Public Information Office ng Antipolo City, naganap ang insidente alas 3:30 ng Miyerkules ng hapon. May kaukulang dokumento naman daw at permit ang may-ari ng bahay para sa konstruksyon. Gayunpaman, patuloy pa rin ang investigasyon kung may kakulangan ba sa panig ng kontraktor. Handa naman daw tumulong ang may-ari ng bahay sa mga biktima.